Sir, burag pildi mo sir, burag gilatos man, lubong man kay sir. Sa makasulti ni lagi? mga sir. Iya mong kung gihangyo ba nga, iya mong itong home court din. Matay mahimo, basin salaan ako kung di na ako sa padaogon, di, syempre. Sir, maruin pagkapong repere. Okay na. Dali na ito mabayaran. Yun sila nga, pambarangay among dunalaan, pero ila, pampurok, di ba? Pili na ko, madalo sila modula para sa next game. Ay, ano sa problema mo, Day? Da, mga taong paasa. Kabalo ka, mga taong paasa, para na siya sa mga taong assuming. Hello, morning. Dili, telepon eh, ha? Telepon. Hello, sir, MR Dili lagi ni MR, telepon lagi ni. Excuse me, Nay, forever? Wala. Ay, wala. Wala lagi. Wala. Wala for you, Uy, Bibi. Uy. Hello, my name is Master Popi of MOR 91.9 3KB. Basta MOR 3KB. Don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. There's an app for that. Kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Excuse me. Guwapo. Pangalan lagi ka? Imong future husband? Kiyat kay. Bahalik ka't basta umot og. Nay, nanay, ma'am, mama, mami, mudra, guwapa, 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 Unsa man? pangit. Kabalo na mo kung kunsay number 1. Walay lain number 1 radio station sa Northern Mindanao, kundi ang MOR. 91.9. Check it out!